Boss, tanggal na nating din nakatikim ng gira. Relax lang, Kalungat. Darating tayo dyan. Kayong dalawa, ang tatapang nyo. Sino ba ang boss dito? Ako dapat ang masusunod. Sorry, boss. Kurkungo, boss, bumili ka ng pagkain doon sa Petron, ha? Bilisan mo! Yes, boss! Uy, sinong sabi sa'yo na pwede kang dumaan dito sa tutorial namin, ha? Para saan to? Eh di siyempre, panggatong. Ah, ganon? Sige, tapon mo yan. Sumama ka sa akin. Klik ka. Lakasan mo pa. Boss Butukal! Sino yan, Bay Bawang? Di ko alam. Sabi niya, nangunguha lang daw siya ng panggatong. Nag-iispiya ka siguro, no? Hindi po, boss. Panggatong lang sadya ko dito. Sinungaling! Anong sabi ni boss? Sa Petron ako bumibili? May pagkain ba doon? Ang tanga-tanga ni boss. Ang mabuti, natutulog na lang ako. Bugbugin nyo! Wag, boss, kawawa. Mamili ka. Ikaw! O siya! Ito, boss. Ganyan nga, Kalungat. Sige, tirahin nyo pa. Hanggang umamin. Kalungat! Paghihaw ka ng baril ko. Ganito lang yan. Umaamin ka kung anong pakay mo dito. Oo, walang ako ng panggatong dito. Sinungaling! Boss! Walang pagkain sa Petron. Bubo ka talaga. Hindi ka nag-iisip. Kurkungo, may pagkain ba doon sa Petron? Sabi kasi ni boss. Sino yan? Kalimutan na natin yung pagkain. Buhatin nyo at itapon. Yes, boss! Sige, itapon nyo na. Balita ko paparating. Tulungat ka saan? Ayun, o. May tao. Anong nangyari sa'yo? Tinubog ako sa grupo ni Tatang Butakan. Huwag kang mag-alala. May araw din sila kapag gumaling ka na. Di ba yan ang bumugbog sa'yo? Oo nga, sila nga yan. Maghanda ka na! Kalungat! Inaubos niyo lahat ng kasama ko!